Hey, ravendg here and welcome back to another video. In today's video guys, I'm going to do a makeup tutorial for Trypophobia na look for Halloween. So very easy lang and simple. Very easy and simple lang guys. So I have here the mixture of flour and Elmer's glue. So paghaluin nyo lang siya. Kuha kayo ng lalagyan. Tapos yan, nakagawa na kasi ako kanina. Ang gagawin ko na lang ngayon ay i-apply ko siya sa aking face. Make sure na yung mixture na magagawa nyo guys ay sakto lang. Hindi sobrang tigas at hindi rin sobrang runny. So, gagawin nyo lang is ilagay nyo lang siya sa face nyo. Nagpapatulong ako kay Ariane guys kasi ang lagkit niya sa kamay ko, makapit siya mabuti sa kamay ko. So, parang hindi ko siya masyadong mapakapit siya sa face. So, yan. Ngayon, ang ginagawa naman ni Ariane, tinatry niya muna na butasan yung nagawa namin. Kasi nga, diba, ang gagawin natin may parang butas-butas yung face na malalim, ganyan na parang may sugat, ganon. So, tinatry namin kung effect ba talaga siya. Pero, feeling namin effective naman at successful naman itong nagawa namin. So, ayun. Go lang kayo sa pagtutusok-tusok, ganyan. So, try nyo lang siya nang itry. So, after nyan, guys, after nyo magtusok-tusok, ang gagawin nyo naman ay magtusok dyan sa nagawa nyong mixture. Dapat tansyado lang kayo, okay? So, maglagay pa kayo ng mga, kung saan nyo pa gustong part na ilagay yung mixture. Pwedeng buong face. Ang ginawa namin hindi masyadong, hindi siya buong face yung ginawa namin. Kasi, bukod sa kulang na kami ng flour, parang ayaw namin ipeg na buong face. Gusto ko yung parang meron pa rin siyang konting space for makeup. Yun. So, after nyan guys, dapat i-make sure nyo pala na yung gilid, bawat gilid ng mixture nyo ay talagang, sobrang kumapit siya sa face. Then, I'm applying now my foundation. So, nagmix ako ng foundation guys. Yung light, tapos yung dark na foundation. Ayun, para maging sakto lang yung kulay niya kasi yung ginamit kong foundation guys, siya. Ito yung mga hindi ko na masyadong ginagamit na foundation. So, kung meron kayong ganun or kung makakabili kayo guys ng murang foundation at concealer, yun na lang yung gamitin nyo. Kasi, alam nyo naman, pang Halloween, pang isang beses lang nagagawin. So, mas okay kung yung gamit na. So, ayun, nakikita niyo naman parang hindi na ako, ganyan. Or feeling nyo ganyan ba itsura ko? So, ayan, parang hindi ko na makalala yung sarili ko dyan. Tinakpan ko rin guys yung kilay ko. So, sobrang binalutan ko talaga ng foundation, concealer yung aking face, buong face ko. Natatawa na talaga kami dyan, grabe. So, after nyan guys, make sure nyo na pati may mga butas, pati leeg nyo ganyan, lagyan nyo rin ng foundation at concealer, okay? So, yan. So, make sure nyo guys na buong muka, meron dapat foundation at merong concealer, alright? So, after nyan guys, nakikita nyo may mga black na siya, kasi tinatry kong lagyan ng black, pero yung lipstick na nagamit ko guys, hindi pala siya masyadong effective. So, naghanap ako ng ibang option, alternative. Kumuha ako ng black na eyeshadow. So, tinry ko siyang ilagay. So, mas effective siya guys. Mas maganda yung niya, yung finish niya. So, yun na lang yung ginilagay ko. After noon, pinili ko talaga pa rin na ilagay yung lipstick na itim. Pero dahan-dahan lang siya sa mga butas guys. So, kumuha rin ako ng brush para maglagay ako ng eyeliner na parang eyeliner na ewan. Hindi ko alam kung ano nangyari sa mata ko dyan. Basta eyeliner na ganon. So, after ko maglagay ng eyeliner, guys, tinulungan na ako ni Ariane guys na maglagay ng mga kulay red dun sa mga butas na nalagyan ko na ng mga itim para mas mukha siyang makatotohanan. So, as you can see, guys, grabe, diba? Ako mismo talaga nagulat ako dyan kasi parang, grabe, parang hindi ko alam, hindi ko ma-explain kung ano mararamdaman ko nung nakita ko siya. Kasi kahit ako parang natakot ako ng very light. Alam nyo na. Tapos, ayan, kumuha rin ako kami ng tinry namin ilagay yung parang liquid, guys, na lip tint.
So, yan, nag-try ka maglagay ng liquid na lip tint na yung kulay niya parang dark purple, dark violet, ganyan. Super dark na siya, parang papunta na siya sa black. So, sobrang ganda niya. Kay Ariane din tong mga to. So, thank you so much, Ariane, for helping me out at for letting me borrow or for letting me use your makeup. Kasi sobrang ganda, guys, nitong effect nitong ginagamit ko na yan. Nakikita nyo, nakakagawa ko ng parang mga blood na parang sobrang thick. At tinutulungan na ako ni Ariane i-finish, guys. So, linalagyan ulit namin ng mga kulay red, ganyan. Mga red, para mas pagmukha siyang, fresh na blood. Ayan. So, go lang sa paglalagay. At after nyan, guys, ang gagawin naman namin ay, actually, gusto ko to, guys, gamitin. Pero sabi ni Ariane, wag na daw. Kasi nga parang sobrang runny niya. Sobrang runny ng ng lip tint na to. So, hindi ko talaga siya nagamit na, guys. So, after nun, guys, ginawa ko naman, nanguha naman ako ng parang dark brown na eyeshadow. Naglagay ako ng konting eyeshadow para medyo mabuhay naman yung aking mata. Hindi lang siya super duper plain. So, medyo may glittery effect tong pinili kong eyeshadow kasi ito yung eyeshadow na hindi ko na ginagamit. Then, nag-add rin ako ng black na lips. So, as you can see, guys, nag-add lang ulit ako ng lip tint dyan sa mga parts na gusto kong malagyan na parang totoong blood talaga siya. Tapos, naglagay rin ako ng mga kulay itim na eyeshadow sa gitna ng aking nose para gusto ko kasi parang hindi siya maging visible yung ko talaga nose. Kahit wala naman talaga akong nose. Basta yung parang wala lang talaga siyang nose bridge. Ganon. Gusto ko mawala yung parang nose bridge ko. Kaya nilagyan ko siya. Tapos maglagay rin kayo ng mga konting mga black eyeshadow sa inyong mga sugat-sugat na ginawa. Ayan. Ganyan yung gawin nyo. Parang lagyan nyo siya ng shadow. Ganyan. Shadow effect. Ayan. Si Ariane naglalagay niya ng parang shadow effect para kunyari buhay yung mga sugat-sugat, ganyan. Naglagay rin nga pala kami ng mga konting parang worm na ayan, nilagay namin ng konting worm. Nakikita nyo sa pinaka guys, pinaka noo ko, guys, meron parang worm. Tapos, I'm preparing now my wig, guys. Ayan na yung wig. O, diba? Pak. So, ayusin nyo lang yung wig nyo na luma. Para hindi na kayo bumili, yung mga luma na lang, guys, yung gamitin ninyo, okay? So, ayan, nilalagay ko na siya. Para naman pak na pak. Ayan. So, ingatan nyo lang para hindi masyadong dumikit yung mga blood sa inyong sa inyong wig, guys. Para hindi kumapit doon. So, ingatan nyo lang mabuti. So, ayan, tapos na tayo.